welcome back to my channel.
trash bin, siya yung nagtatapon, naglilinis. Pero dito, sa guys, hindi ko na maipapakita sa inyo yung buong video of kumakain ako kasi
I'm so happy na nakapag-workout ako today. And sobrang ganda na hair ko. Yan, maliligo na tayo. Na ako. Bye-bye, tata. Papahinga lang ako tapos maligo na ako. Ano din naman kasi yung, alam mo yung parang ma-inlove. Pwede naman ma-inlove kung wala ka namang jowa ka. Mag-lesbian ka na. Pinapakinggan ko yung lifetime ng Ben and Ben. Utos na siya, guys. Ito kasi yung ano niya, yung theme song ng buhay niya ngayon. Kala mo may lakad. Pero yun na nga, guys. Dito tayo pupunta. Sa kwarto lang tayo, guys. Yung phone ko guys, kung saan-saan ko na lang pinapataw. So, time check, it's 3:20 in the afternoon already. Grabe, sobrang bilis ng oras pag nandito. So, parang wala akong nagagawa ko na. Pero yun na nga guys, kakain ako ng mango and kiwi. Ito yung natira kanina dun sa pinaglalagay ko sa oatmeal ko for dinner. So, kakainin ko na. And, since madami na akong stock ng fruits ngayon, talagang kakain ako nakakain ng fruits. Kasi ayoko naman sila masayang na parang pag hindi ko nakain, syempre masisira yun. So, kainin ko na yun, diba? So, yun. Lalabas ako. Para makapag-chikahan. Naano ko sa isang bed doon. Parang may nakasilip parate. Pero ano lang siya. Bag. So, hanapin ko muna kung saan yung R wallet ko. Dahil, to the nth time, nawala ko na naman. Hi guys! 5:30 na and mag-edit lang ako ng vlogs pero dito ako sa may fire exit kasi sobrang senti-sorry niya. Ayoko mag-senti-senti. So, dito ako upo while editing. Ayan. Dito tayo guys. Tchanan! Ayun yung gym sa baba. Ayan. And wala, ayoko lang sa room kasi minsan makakasad pag nasa room lang. So, gusto ko nasa labas. And alam niyo guys, kapag pag sila namin mag-sing along mga kabatch ko, mga friends ko dito, dyan lang kami sa baba. Kasi, ito lang dyan lang. Pero dito sa taas, yung sing-along. Then sa baba yung Jinuman. Taki! Ba't ka umalis? Agad ka dito. Mag-hi ka. Hi! Para Sa vlog mo yan? Oo. Hi guys! Follow and subscribe! Single siya, guys. Hi, Shakai. Dinner time. Pero maaga po para mag-dinner. I'm going to eat while Shakai is watching Avengers. Tagal ng movie na yan, no? Oo! No, I mean 3 hours ata yan, di ba? Oo! Cool. Oh, cutie! Ganda. Kakawin niya si Lea sa lang. Oo! Cookies! Guys, super favorite ko ang chocolate chip cookies. Ang sarap. Sarap talaga, guys. Thank you for your touch. Super happy kasi super chocolate chip lover. Chocolate chip cookie lover ako.
Oh, ay, nag